Sa nag-aarigin magurat sa sikat iligas sa rayawon hanlabing ang mga okasyon mga kalagasan o patalon kurat sa gudlaan iraayong hala na sige kita kay nasayaw na ang sila maupay ang pamustura kay gabuhayaan na gana hala na sige kita kay nasayaw na ang sila maupay ang pamustura kay nagkakagana